And ito yung outfit. Tapos,
Because minsan hindi ko siya nauubos agad, so nilalagay ko lang siya sa ref, kina-cover ko lang siya. So minsan marami yung ginagawa ko until dito, so hindi ko siya mauubos. I'm saving it for later, then pag ko nauubos, so tatakpan ko lang siyang ganyan, and then nilalagay ko siya sa ref. So yeah. I don't have registration on my bike at the moment. I'm gonna wait 2 weeks, so
And we leave it for 47 minutes. So you can see the water inside. Ayan na siya, guys. Minutes. Update namin kayo mamaya. Yeah. Flight ko mamaya, 12 midnight. So, ayun guys. Update namin kayo mamaya. Yeah.